Kaaga-aga akong ginising nito si Joanne. Nagagalit. At kasi meron ako ditong tagong part ng bahay ito. Yan. Wala kasi nakakita ng part na to. So naisip ko, dito ko ilagay lahat ng kable nung buong shop. Ito siya. Oh Yan. no! Ay, Bakit? nagawa mo. Hoy, ano yan? Binablog mo pa talaga yung cable ah. Bakit? Ikaw ah. Sige, mabuti yan. Ano? Napakagulo kasi. Parang tuwing pag nakikita ko siya, gusto ko tong ayusin, kaya lang hindi ko alam yung mga connection, mga shadow. Ba't ka nagagalit? Kasi, diba, para maayos. Di ba, hindi ko na ibablog na nagalit ka. Yes. So, ito. Ang Bye. uwi ka na. So, ito, unahin natin itong Microtech na to, nakakabit dito, PLDT. Nanggaling to dun sa kabilang bahay. Yun sa pinagbabarbecuehan namin. Tapos, pinapapunta ko lang dito para doon, nandun yung modem, nandun din yung phone. Para may internet doon. Tapos, doon ko rin ipinakabit yun. Tapos, ito naman, Converge. Ito yung residential ko ng Converge. Ito naman yung business plan ng Converge. Then, ito yung router na to. Nandito yung mga nagre-rent sa akin ng internet na kapitbahay. Ito. Then, ito yung PFSense server ko. Yan. PFSense server. Patay siya sa ngayon. Tapos ito naman, dito nakakonect yung buong shop ko. Plus, meron din ditong kapitbahay na nagre-rent ng internet kasama dito. Yan. So, dito, naka-connect sila sa shop. Yung kapitbahay ko na yan. Kasi mas malaki yung bayad nun kumpara sa naka-connect dito. Mas maliit kasi yung bandwidth na binibigay ko sa kanila. Tsaka ito, naka-connect sila sa server ko. Para libre yung laro nila. Game na lang sila ng game. Mamaya ipakita ko sa inyo kung paano ko naman minomanage yung kung paano ko magparent ng internet sa kapitbahay. Hindi mo naman talaga kailangan ng P2P. Although mas maganda syempre P2P, mas marami kang customer, kaya lang wala kang budget, pwede na to. Gawin ko muna tong cable nito. Medyo matagal to. Yan. Ayusin muna natin yan. Para all smiles na si Joanne. Yan. Puputulin mo yung LAN cable base dun sa haba nung kailangang abutin lang talaga nung kable para magandang tingnan. Kaya lang sa case ko, ayokong gawin yun. Kasi kapag nag-relocate ako, pag naglipat ako ng server, napakahirap na mag-crimp ka na naman. So kung mahabang kable kailangan ko, crimp na naman ako. Ay, itong mga gamit ko, every now and then kasi minumove ko yan from one shop to another. Halimbawa, ito yung Microtech, may nangailangang shop, move ko lang yan. So ngayon puro cable tayo lang ang gagamitin ko para ma-manage ko itong kable ko. Yung BGA na to, hindi naman talaga to kailangan, for viewing purposes ko lang to. Pag nagpo-program ako ng PFSense, kaya pwede ko na siyang tanggalin para makabawas siya dun sa gulo ng cables. So sobrang gulo ng cable, i-group ko muna sila. So ito yung dito sa TP-Link. Yan, naka-group muna sila ng ganyan. Then ito yung mga cable ko na gumapang. Oh no! Ayan na po si Tarzan.
Ito na po. Medyo nabawasan na yung Bawasan na yung ngiti. pagka-disaster Ay, ng so, kable. yung mukha. Sungit daw ng mukha ko. Ayan. Ayan na po. Hindi na siya, gulo. Sama-sama na sila. Yes. O, diba maganda tignan pag sama-sama. Ito, may label lahat ng mga kable dito. Ito, PLDT. Tapos, the rest na walang label, ibig sabihin nun, dito yung nakakonect sa pang server. So, yung PLDT, anong gagawin? Backup natin. Backup. All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel. Mayan? Mayan. Ayan, may progress na. Nawala na yung mga ibang makalat na cable. Mamaya ipapakita ni tatay yung internet sharing sa kapitbahay. Yes. Natay. Sa ngayon, nirekta ko muna siya dito sa Microtech. Yan. So, nasa kanya yung buong speed ng PLDT namin. Ang speed nun, 10 Mbps download at saka 5 Mbps yata upload. And then the rest na nagre-rent, nakukuha naman nila yung speed nung Converge ko. Tapos connected sila sa PFSense. So, connected sila dun sa server ko. Sa half diskless server ko. PFSense. Yes. So, try to imagine, isa pa yan sa advantage ng half diskless. Sa setup ko talagang advantageous talaga yung half diskless kasi sa akin din sila nagbilihan ng computer yung mga kapitbahay ko eh. Sa akin din sila bumili ng computer and then ginagawa ko ay kinakabit ko yung computer nila doon sa half diskless server ko. Hindi ko magagawa yan kung naka-diskless ako. Diba? Oo, tatanggalin ko yung hard drive nila pero paano nila ililipat sa ibang lugar yung mga computer nila just in case. Just in case. Yes. Konti na lang. So ito isang tip para hindi kaagad masira yung mga devices nyo. Dapat ganyan hiwa-hiwalay sila. Kasi pag pinagpatong mo siya ganun, yung init nito napupunta dito. Kaya madali siyang nasisira, nag-overheat. Kasi may init din to. Yes. Kaya yung space, importante rin. So, ayan na po. Ang ganda na. Ang ganda-ganda na. Ito, ipapakita ko naman sa inyo kung paano ko nga pinaparent yung internet ko. Ito pala, hindi ko pa pala ito naayos. Pero ito, galing dito yung isang kable. And then lumusot to dito. Then ito yung unang bahay. Tapos nasa likod yung isa. Tapos dito naman nagpupunta yung isa PLDT. Ito naman yung kable ng PLDT. Ayan. Tapos ito naman yung isang kumukuha sa akin ng internet. Ito yung kable na yan. Ayan. Then dito may sarili ditong router. Nandun yung router sa may bintana. Tok tok.
Justin. Justin. Ipapakita ko lang yan. Ako nagbibigay sa naligo eh. Manliligaw. Ay, hello po. Justin. Nag-vlog po kayo? Tayong dalawa yan. Ipapakita ko yung router. Ay, sige po. Gaming ka ba? Ay, wala pong signal po eh. Ah, wala. Opo. Di pa nagkakaroon. Sa ano ha, Di po, libre na po ngayon. Libre po yung internet ngayon. Next may utang pa sa iyo, yung tinabit dito. next month na lang po yung bayad. Eto. Uy, ang lamig ah. Aircon na ba dito? Ay, di po. Hindi sa kwarto. Ba't ang lamig? Eto po. Isang ba yung Okay router? po ba? Oo. Ayan po. Ito yung router. Yan. May control din to. Dito kami nagbablock ng mga player. Mga kapitbahay na nakikiconnect. Si Justin siya yung nag gaming computer. Ito yung kinonvert namin last time. Yan. So ayan, para may sarili rin siyang wireless LAN. Depende kung saan niya gustong gamitan. So ayun, that's it. Ay, eto, pakita natin Justin kung paano natin binablock yung mga player. Ah, sige po. So ito, may control din ako sa bahay. Kasi may isang kable rin dito na papunta dun sa bahay ko. Doon naman ako kumukonect kapag nagbablock ako ng mga illegal na nakakonekta ddito. Kaya lang, hindi ko nakabit ngayon. Kaya sa wireless ako kumukonect. Sige po. Paano po ba? 192.168.90.1 yata eh. Ayan. So ito, pag nag-login ka dito, makikita mo dito yung mga nakakonekta. Ayan. So ginagawa ko dyan, punta ako dito sa parental control. Ito yung model ng router na to, yung RN12 Plus. Tapos dito sa parental controls, ito, nakablock yung mga hindi naman talaga dapat nakakonect kay Justin. Kasi pag inayaan na, ito yung mga offline. Yung offline clients na dating nakakonect, makikita mo rin dito. So mabablock mo sila kahit offline na sila. Yan. So sample yung Oppo. Kanino tong Oppo? Kay Balong po ata. Ito, hindi ito dapat nakakonect dito, ibablock natin. I-add natin sila sa block. Nasa list na yata. Ito na pala. Galaxy J7. Kay ma'am. Kay ma'am po ata. Yung Vivo sa'yo. Apo. Ayan, kaya si Justin na lang nakakonect dito. Ito yung mga binlock namin dati. I-click lang yung apply. Yan, nakablock na sila. Hindi na sila makakakonect. So yun, ganun lang ang ginagawa namin. Ito, bibili niya yung router na to para pag may nangahack sa inyo, dito nyo na lang sila i-block. So, back ako dito sa bahay namin. Ito na yung final na ayan, cable natin. So, tatlo yung tips natin ngayon kung paano mag-manage ng cable, paano magpa-rent sa kapitbahay, tsaka kung paano mag-block ng hacker. Yung kapag halimbawa hinahack kayo ng mga hacker, disable nyo na lang yung SSID ng modem ninyo. Maglagay kayo ng router na tulad ng ginamit ko kay Justin. Tapos doon nyo ibablock yung mga nangahack ng network nyo. So yun lang. Maraming salamat. At happy na yata yung misis ko. Sige, bye bye.